ha to hinay-nayon kay Israel kay kuan kanang kuan kanang nangaon mi guys na ark sa mga araw na nakakaranas Lakrak, Inday, Israel lang na ko ipakita kay gaubos Israel. Hinayon na ako kung video kay mga kwanta. Minchong, angkol nila, minchong. Nya ako po, ang ilang sudan kay dugo-dugo nga lamig. Dahil mas napupulok na mga daliri sa paa ng aking ama. Taong ay. Naiwan kami ng apat na magkakapatid kasama ako sa dikaon si Kudiri taong sa dapuang sudan. Sa lumang bahay ng lolo. Mais akong kanon guys. Dumating pa ang mga ilang linggo ay asa man mo ang karamdaman ni tatay. Hanggang sa pati ako ay hindi na makatulog dahil hindi ko kayang katulugan ng tatay ko pag sumisigaw siya sa sobrang sakit. Kani sabaw, nana siya sabaw? Malakas ang boses niya. Kapag sumisigaw siya dahil sa atake ng sakit. At umaabot ito sa kalapit barangay at sa mga kapitbahay. Isang gabi, maagang pinatulog ang mga kapatid ko. At ako naman ay tinatapos ko muna ang